ating eggplant parmesan guys, i-dip natin siya sa flour, eggs, and breadcrumbs. Ang gagamit tayo ng tatlong klase ng cheeses. Mozzarella, cheddar cheese, and parmesan cheese. Ayan siya. And ito si seasoned na ginamit ko dito na breadcrumbs. And sa oil natin, I think ito si vegetable oil ang maganda pag i-fry natin ang ating eggplant. Ayan siya ang ating cheeses. Gagamit tayo ng tatlo guys sa itong klase. So loaded ang ating eggplant parmesan. Siyempre, gagamit tayo ng tomato sauce. Ito sa spaghetti sauce siya guys. Ito ang gagamitin natin para may liquid siya sa ating parmesan cheese para maluto siya. At itong eggplant ko guys, i-slice ninyo ng mga 3/4 inch siya para medyo makapal-kapal naman siya. So, sa ating lunch ngayon guys, magluto tayo ng eggplant parmesan. Ito siya is eggplant parmesan, but not just parmesan cheese ang gagamitin ko. Tatlong klase ng cheeses and then sauce. Ito siya is the layer of sauce, eggplant, and cheese. And sauce, eggplant, cheese, and iluto natin siya ng 40 minutes. So, ayan, mag-umpisa na tayo. Ang gagawin natin sa hindi pa natin siya i-fry, i-bath natin siya ng flour, eggs, and breadcrumbs. Itong breadcrumbs guys, may na siya, may lasa na siya. Pero lagyan ko pa rin siya ng garlic salt. Sa pagluto naman ng eggplant guys, tingnan ninyo na mag-brown na siya, kukunin na siya. Hindi yun iluto mo talaga sa eggplant. Iluto lang natin dito ang ating breadcrumbs. Sa atin namang layering guys, i-layer natin dito. First is tomato para hindi siya mag-dikit. And then, you layer your eggplant. Then, top with cheese. Ayan siya. Tomato sauce, eggplant cheese. Tomato sauce, eggplant cheese. And bake it for 380 degrees for 1 hour. Ayan. And then, uncover it para mag-brown ang ating cheese. Uncover it. And then another 10 minutes para mag-brown lang siya. So enjoy the recipe guys.
So ito ang pinakalas na cheese. Since hindi si eggplant ang top niya guys, we have to cover it. Cover it with foil. Ayan guys, mag-lunch tayo. Andito tayo sa labas. Again, sa labas dahil napakaganda siya. Mainit, pero mahangin. Okay lang. Andito si Lola Jennifer sa labas. Mag-lunch. Nagtatanong ang asawa ko nasaan na daw si garlic bread. Sabi ko lang garlic bread. Ito na lang si cracker. I-check natin kung ilan na ang mga COVID victims. NASA for the past from June to June 10, napakadami siya. Parang nag 400 plus. Pero out of 400 plus, ang residents dito in 5 county is mga 850,000 more. So ayan, mga ilang percentage lang yung 429. Parang 429. Okay, kain muna tayo and i-check natin kung ilan yung mga COVID victims sa amin. Masarap ang ano ko. Laki. Hindi pare-pareho ang kapal niya, kaya sabi na sa ubat matigas daw. Nakakain siya na matigas. Ako kating ilong ko. Pera kating ilong ko. Pera daw pag kumakati ang ilong niyo, diba? Okay. Kayo dyan na may may mga eggplant. Well, alam mo naman natin paano magluto ng eggplant, diba? Pero dito, masarap ang parmesan. Eggplant parmesan. Pero loaded siya ng cheese. Tigas ito. Okay, so sa COVID dito sa aming county is 2,299. Ang deaths is 47. I don't know ang recover dito. Parang recovered marami eh. So ayan, yun lang ang deaths out of 850,000 residents sa aming county. So yun siya ang deaths. And 2,299 ang confirmed cases sa aming county. So not bad, diba? From, hindi lang yan sa ngayong araw ha, or sa ngayong month. That's from from March 19. So ayan siya, from March 19 until June 12, ang cases namin dito is 2,299. Not bad. And then syempre, every 15 days yan, di ba? Okay ka na every 15 days. So, ang count namin from June 1 to June 12 ngayon is 429. Sa 5 counties yan siya. So, walang problema, di ba? Napaka ano lang niya. Napakababa.
Alam nyo, dito tayo sa labas. Dahil sa loob guys, napakaitim ang mukha ko. May isang video na napakaitim dahil ang lights ko nag-acting up na naman. So ayan, pumuputok kasi yung ring light ko. Tapos bumili kami ng bagong chargers. Pangit pa rin. So ayan. Nasarap. Well, that's all for today guys. Sa lahat ng mag-subscribe, thank you very much. Sa lahat ng nag-unsub, thank you pa rin sa inyong lahat. So, sa lahat ng nag-subscribe guys, tuloy-tuloy ang ating samahan, okay? Salamat, salamat, salamat. Mabuhay Pilipinas!